Minsan, habang nagtatrabaho tayo sa abroad, particularly dito sa Canada or sa Amerika or sa ibang bansa, akala natin kapag tumagal tayo dito, darating din yung panahon na magiging kampante na tayo financially. Na balang araw, makakahinga na rin tayo ng maluwag. Pero bakit habang nagkakaedad tayo, habang tumatanda tayo, mas maraming kabayan abroad ang mas nag-aalala? Nangangamba na mawalan ng trabaho, na magkasakit, na maubos ang ipon, na baka hindi sapat ang lahat ng mga taong isinakripisyo natin. At kung minsan hindi natin alam kung pagod lang ba ang nararamdaman natin or talagang nangangamba tayo para sa ating future. Kasi habang bata pa tayo, kaya pa nating baliwalain ang mga maraming bagay. Pero pagdating ng 40s, 50s, 60s, iba na ang nagiging usapan. Mas mabigat na ang iniisip natin. Hindi na lang tungkol sa trabaho, hindi na lang tungkol sa tanong na paano kung dumating yung panahon na hindi ko na kayang magtrabaho. At doon nagsisimulang maging totoo ang pangamba sa retirement. Kaya sa video ito, pag-usapan natin yung apat na bagay, the 4 factors that you might need to think about or reconsider regarding this matter. Natahimik na nararamdaman ng marami nating mga hardworking kabayan abroad. Pero bago tayo mag-umpisa, nais ko munang pasalamatan uli ang lahat ng mga subscribers at ang patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. Kamusta mga kabayan abroad? My name is Robbie. So kung gusto mo yung mga ganitong topic, sana mag-subscribe ka if you have not done so already. Mag-like at mag-comment. And please, share the video para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganitong bagay. O di sige, with that said, let us continue. The 4 factors that you might need to think about and reconsider. Factor number 1, the pressure many kabayan abroad carry quietly. Kasi minsan, mukhang okay tayo sa paningin ng maraming tao. May mga trabaho tayo dito sa abroad, nakakapagpadala, nakakapagbakasyon paminsan-minsan, at kung minsan meron tayong mga magagarang sasakyan at may mga magagandang bahay na hinuhulugan. Pero ang hindi nakikita ng karamihan, kung minsan napapagod na pala tayo emotionally. Kasi habang tumatagal tayo dito sa abroad, parang mas dumadami rin ang responsibilidad. Habang tumataas ang sweldo natin, parang tumataas din ang pressure. At kung minsan, kahit ilang taon na tayo na nandito sa abroad, sa Canada, sa Amerika, or sa ibang bansa man, parang feeling mo kulang pa rin. Kulang pa sa ipon, kulang pa ang investments, kulang pa ang preparation. At ang mas mahirap, maraming kabayan na walang napapagsabihan nito. Kasi sanay tayong maging strong, sanay tayong maging matatag, laging lumalaban. Sanay tayo ang inaasahan. Pero minsan, sa totoo lang, nakakapagod din. Sa totoo lang, nakakapagod din palang maging strong palagi. Lalo na kapag iniisip mo na habang nagkakaedad tayo, habang tumatanda tayo, mas umiiksi yung oras para magkamali. At dito, nagsisimulang magbago ang takbo ng isip ng maraming kabayan abroad. Factor number 2, the financial reality many ignore for far too long. Kasi minsan akala natin sapat na ang hard work. Pero habang tumatanda tayo, habang nagkakaedad tayo, unti-unti nating nare-realize na isang emergency lang pala pwedeng magbago ang lahat.
isang karamdaman, isang operation, isang layoff, isang financial crisis, isang taong walang trabaho, at kung minsan, doon natin nakikita kung gaano ka-fragile ang financial situation natin. Kahit matagal ka na sa abroad, kahit matagal na tayong nag-a-abroad, kahit malaki na ang kinikita mo, kahit mukhang okay externally, kasi ang totoong tanong, hindi magkano ang kinikita mo ngayon. Ang totoong tanong, kapag hindi ka na makapagtrabaho, ano na ang mangyayari sa buhay natin kapag hindi na tayo makapagtrabaho? At kung ito ang reality, na tahimik na kinatatakutan ng maraming hardworking kabayan abroad, lalo na habang tumataas ang cost of living. Alam natin, nagmamahal lahat. Halos, pati groceries, yung rent, sa mortgage, yung interest rates, and then yung gastos sa healthcare, and then merong gastos sa pamilya sa Pinas, and then merong ka pang sariling future na kailangan mong paghandaan. Parang sabay-sabay lahat. At kung minsan, kahit gusto mong magpahinga, hindi mo magawa. Kasi pakiramdam mo, hindi ka pa pwedeng huminto. At habang nagkakaedad tayo, at habang tumatanda tayo, mas lalong nagiging mabigat. Mas lalong nagiging mabigat yung tanong na, handa na ba talaga ako? At kung minsan, dito rin natin nare-realize na hindi pala habang buhay, malakas tayo. Factor number 3, the strength to keep moving forward. Pero mga kabayan abroad, kahit mabigat ang reality, hindi ibig sabihin tapos na ang kwento. Hindi dito natatapos yung istorya natin. Kasi maraming kabayan abroad din, unti-unting natututong mag-adjust. Hindi para sumuko, kundi para maging mas realistic sa buhay. Mas praktikal sa buhay. Maraming natututong bawasan ang pressure sa sarili. Maraming natututong hindi kailangang habulin ang lahat. Maraming natututong mas importante pala ang peace of mind kaysa image. At kung minsan, ang tunay na strength, hindi yung nagpapanggap na walang problema, kundi yung marunong humarap sa realidad ng buhay kahit mahirap. Yung marunong magsimula muli, yung marunong magsimulang muli, yung marunong umamin na kailangan ko ring isipin ang future ko. At walang masama doon. There is nothing wrong with that. Kasi buong buhay natin, madalas ibang tao ang inuuna natin. Yung pamilya, yung mga anak, yung responsibilidad. Pero darating talaga ang panahon na kailangan din nating protektahan yung future version na sarili natin. Yung future self natin. Hindi para maging mayaman, kundi para hindi tayo mag-alala palagi. At habang tumatanda tayo, unti-unti nating naiintindihan na hindi pala race ang buhay. Factor number 4, the future self we must not forget. Kasi sa huli, sa kahuli-hulihan, darating talaga yung panahon na hindi na pera ang pinakamahalaga, kundi peace of mind. Yung ating health, kalusugan, yung ating time, yung ating oras, yung ating panahon. Tahimik na buhay with dignity. Kasi minsan habang bata pa tayo sa abroad, akala natin success is all about earning money. And for some, that is the right thing to do. Pero habang tumatanda tayo, habang nagkakaedad tayo,
nagbabago na rin ang definition natin ng successful life. Minsan, ang tunay na successful, yung may balance. Yung marunong maghanda para sa bukas habang hindi nakakalimutang mabuhay sa kasalukuyan. Yung hindi puro trabaho lang, yung hindi puro sacrifice lang, yung marunong ding huminga. At para sa maraming kabayan abroad, baka yun talaga ang totoong best of both worlds. Hindi perfect retirement, hindi luxury life, kundi buhay na may sapat na security, sapat na peace of mind, at sapat na freedom. Para ma-enjoy natin ang bunga ng maraming taon nating pinagpaguran. And then here is my final thought. Minsan, ang pinakamahirap na parte ng buhay abroad, hindi yung trabaho, hindi yung overtime, hindi yung panahon, hindi yung lamig, or hindi rin yung init, kundi yung pakiramdam na ang dami mo nang isinakripisyo, pero iniisip mo pa rin kung sapat na ba ang para sa future self mo. Pero mga kabayan abroad, baka hindi naman perfection ang hinahanap ng buhay. Baka naman ang totoong goal lang natin is yung makarating tayo sa future ng may sapat na peace, sapat na dignity, at sapat na panahon. At sapat na panahon para ma-enjoy natin ang buhay na matagal na nating ipinaglalaban. And on that note, I'll take my leave. Pero bago ako tuluyang magpaalam, nais ko muna ulit pasalamatan ang lahat ng mga subscribers at ang lahat ng patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. Kamusta mga kabayan abroad? My name is Robbie. So kung gusto mo yung mga ganitong usapan, sana mag-subscribe ka if you have not done so already. Mag-like at mag-comment. And please, share the video para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganitong topic. O di sige, hanggang dito na lamang. Hanggang sa muli. Until next time, and as always, God bless us all.